Good evening po sa ating lahat. Una po sa lahat ay praise God. Hallelujah to His name. Kasi po, nakapasa po ako ng better version. Yung verse po na pinakahawakan ko, nabasa ko po the night before yung exam. Sabi dito, sa 2 Chronicles 20 verse 17, "You shall not need to fight in this battle. Set yourselves, stand still, and see the salvation of the Lord with you. Fear not, nor be dismayed. Tomorrow go out, for the Lord will be with you." So, sobrang na-bless ko sa verse na to. And totoo po, no? Kasi sabi dito, you need not to fight in this battle and see that God will deliver you, sabi niya. Kasi talaga siya lang po talaga nag-deliver sa akin. Hindi ko sa sarili ko kakayahan. Hindi po dahil magaling tayo or dahil sa sarili natin lakas. Pero sa kanya lang po. Kasi po, araw ko nung nag-exam po ako, so sakto na ulo ko. Tapos, inaantok pa ako. Magandang makatulog po kami sa exam. Pero si Joy po lang, hindi po siya sa exam. Yun po, wala po ako may pagkamalaki sa kay Lord. Sobrang yung energy ko po, wala. Inom po ako ng tubig or kahit anong drink. Wala talaga sa kayo ko. Sabi ko kay Lord, ito na yung bahala. Yan, pinahawakan ko po yung verse na to. Sinare din po ito sa mga ka-dormates ko. And, ayun. Yung first day ko, before ko ako exam, sabi ko kay Lord, ayoko yung pumasala ka. Sabi ko kay Lord, ayoko yung 75 sa ako. Ganon, ayoko yung sabi ko. Gusto ko pagpasa mo ako yung mataas yung grade ko, sabi ko. So after ko ng first day, sige nga po, Lord, kahit 75 na lang, sobrang kahirapan mo kasi ako, kaya yun, sobrang, Lord, kahit 75, sakto lang, okay na po sa akin. Pero, tinignan ko po yung average nung sa exam. It is more than po sa hinihingi ko. Yun po, si Lord lang po talaga yung may kakayahang gawin yung sa buhay ko. And I praise Him for that. And, na-realize ko din po na kapag po may gusto kang goal sa buhay mo, hindi mo basta-basta mabubuhay mo. Kasi sabi ko, itong 2 months na to, mag-review ako, dapat walang distractions or dapat hindi ako nahihirapan, walang mga problema, gano'n, walang mga isa po yung papagay sa buhay. Pero po, nung nagre-review ako, ang dami ko parang ang dami pong naging problema gano'n po na naranasan ko. Still, ayun po, na-realize ko na kapag kung may gusto kang goal, hindi basta-basta ibibigay sa inyo. Paghihirapan mo na as you go through papalapit ka sa goal mo, kahit nahihirapan ka, si Lord ay tutulong sa'yo para makuha yung goal na yun. Yun po yung pangalawang I praise God. And then, lastly po is, ito po yung pinaka-amaze ako. Is yung love na nare-receive ko sa church na to. One thing that amazes me, and nakaka-overwhelm, yung pag-ibig na nare-receive ko sa church na to. Sabi ko nga ako, it is more than enough sa buhay ko, and lagi ko kong pinag-pray kay Lord na Lord, mo lang bahala sa mga tao, nakapaligid sa akin na Lord. Kasi hindi ko naman nasusuntian yung mga bibigyan na lang. Ano yung mga pinapakita nila sa akin, sabi ko. Pero I always pray kay Lord na si Lord yung bahala sa mga tao. For all the people that surrounds me, lalo-lalo na sa church na to. Kasi alam ko po yung love na pinapakita niyo sa amin. Nagagaling kay Jesus Christ. You have received the love of Christ and your share sa amin. And yun po, sobrang thankful po ako sa pagmamahal na natin. Hindi ko ma-imagine
yung paglaki ko as a person, kung hindi po ako lumaki sa church, and sobrang thankful and I praise God for it. Yun lang.